Ipon moves lang yan! Ipon ka dyan! Kaya ako sa'yo! Kaya na naman yung mga tingin mo. Malayo. At para bang may hinahabol ng mga kailangan. Ang hirap ipaliwanag. Hindi naman kailangan ipaliwanag agad. Kaya nga mas gusto ko na lang manahimik. At kaya nga ako nandito eh. Matagal na kitang kasama. Alam kong may mga bagay na itinatago ka. Pero hindi ibig sabihin kailangan mong dalhin na isa. Ang gusto mong sabihin, kahit gaano kang pipit pa yan, makikinig ako. Aba, ano to? Sakit meeting ni Captain Queen and Captain Obvious? Oo nga, ang lalim nyo dyan ha. Kami naglalaro doon sa tubig tapos kayo nag-uusap na naman na parang mga matatanda. Spell na, ano yan? Prophecy Horoscope Reading? Or baka naman nagpa-practice kayo para sa drama contest? Mga alaala. Hindi ko naman alam kung kanino, pero nasa loob ko. Paulit-ulit silang bumabalik kahit hindi ko naman sila naranasan. Alaala? Isang pag-ibig na ipinanganak sa gitna ng galit. At isang wakas na isinulat bago magsimula. Hala, parang Romeo and Juliet art? May mga alaala na hindi naman akin pero nakabaon sa ilalim. Dalawang tinig at sa bawat bulong nila, mas lumilinaw ang isang kwento matagal nang tapos. Ibig mong sabihin, ikaw sila? Kung hindi man ako sila, ako ang sisidlan ng kanilang mga alaala. At kung makikinig kayo ngayon, malalaman ninyo ang isang kwento. Isang kwento na ang laman ay ang kanilang pag-iibigan. Sa Verona, nagsimula ang lahat sa dalawang pamilyang nalimod sa galit at sa gitna ng puot, isinilang ang pag-ibig na walang hanggan. Isang naman ang mga Montague, laging mayabang, laging mukhaw sa gulo. Kung tunay silang kalaban, bakit hindi nila ilabas ang kanilang mga sandata? Mga kapilit, hanggang salita lang naman ang kaya nyo. Kung laban yung nais, nananamit ang gulo ng sarili. Tigilan niyo yan sa isay na labanan. Hindi dapat nadadamay ang mga lansangan ng Verona sa inyong puot. Rinbolyo, kung tunay kay matapang, umugot kayo sa sandata sapagkat ang dugo ng mga Montague ay karapat dapat gumungo sa lupa. Tama na, tigilan ang lungsuluan. Kailan ba matulunisan sa inyong puot ng ating lungsod? Ganito nagsimula ang sugat sa Verona, isang alitan ng dugo na walang humpay. At sa gitna ng pagkamuhi, isisilang ang pag-ibig na magiging trahedya. Orosli, hindi ko akalay magkita po kita sa nakabatid. Ngunit bakit? Sa kabila ng iyong ganda. Ang puso ko'y tila walang sigla. Romeo, huwag ka na sa kanyang tumutok. Nariyan ka para makalimutan si Rosaline. Huwag mong balikan. Aba, ating kaibigan ay muling natigo. Ngunit sa gabing ito ay may sorpresa. Sigurado ako may bagong Diyosa. Montague, paano siya naglakas ng loob pumasok sa tahanan ng Caplet? Dapat siya paglisikin kaagad. Huwag sirain ng kasayahan. Hayaan mo siyang magdiwang. Hindi dapat madungisan ng dugo ang gabi. Yan ang anak ng aking kaaway. Ngunit kung hindi siya panalis ng aking tiyo, ako'y maghihintay at magbabantay. Mga duwat binibing oras na persyon ng magkapareha. Humingi na iyong kapareha at kaya ng masikap na magsalita.
plano kong iyon na sumaya sa akin na tila nag-iwan ng bakas sa aking puso. Kung ang ibig mong sabihin, ang binatang iyon ay siya, si Romeo, ang nag-iisang tagapagmana ng Montague. Isang Montague? O kapalaran, bakit mo ako pinaglalaroan? Na ang pag-ibig na aking natagpuan ay siyang nagdala ng malalim na bangin ng aming kagitan. Sa piging na iyon, nagtagpo ang dalawang puso. Ngunit sa parehong sandali, natuklasan nila na sila'y kabilang sa magkaaway na tahanan. Isang pag-ibig na ipinanganak sa kasiyahan, ngunit itinatali ng matinding galit. Patawad ko rin na kung ako lumalabaw sa hangganan. Ngunit ang puso hindi kanya kulong. Isang sulap lamang sa kanyang muka, yun ang aking nari. Bakit puso ko? Bakit siya ang siyang minimithi? Bakit kailangan pang maging pader ang aming pangalan? Ang alam mo naman, Juliet, bawat gabi inaukit kita sa aking asal. Hindi ako isang stigyo sa harap ng langit. Ako isang lalaking ipinanyang pag-ibig. Kung ito'y pagkakasala, bakit tila ito'y banal? Juliet! Romeo, bakit ka narito? Hindi mo ba alam na hindi sila magdadalawang isip na ika'y paslangin? Ang iyong mga tama, gabay, Juliet. Hindi nakakatakot na isang tingin puno ng langit mula sa iyo. Kaysa sa isang daang madala yung mga anak. Tuwik, napakabilis. Ang puso mo'y humahabol sa iyo. Kailangan lang mong imbangin. Hindi ko maibibigay kagad ang sagot. Ngunit naniniwala ako kung kalooban na ng langit. Hindi tayo mapag-iwalay. Kaya, hintayin mo ang tagapagdala ng sagot. Kung lahat ay pabor, bukas ako'y magiging iyo. Juliet, bakit ang gulo-gulo ng iyong mukha? Kanina ka parang inulutang. Ano ba ang bumabagabag sa iyong isipan? Wala, ako'y pagod lamang sa pamamasyal kanina. Ang mga mata mo ay hindi pagod, hindi nagliliwanag, at ang mga ngiti mo ay parang tila pilit na sumisigaw ng sikreto. Paano kung ang isang kaaway ay siyang nagdadala sa iyo ng liwanag? Paano kung ang isang pangalan na dapat mong katakutan ay siyang nagdadala sa iyo ng pag-ibig? Sa aking karanasan, hindi pangalan ang nagmamahal, kundi ang puso. Si Romeo, siya ang aking iniibig at siya ang nag-alok sa akin ng kasal. Mabaging langit. Ikaw lamang ang aking pagkatiwalaan at sabihan mo si Romeo, ako'y pumapayag. Kung iyan ang iyong nais, masaya ako para sa iyo. Ngunit tandaan mo, ang pag-ibig na lihim ay may kasamang panganib. Mabuting binibini. Ano ang wika ang aking pinakamamahal? Romeo, kung laro lamang ito, huwag mo na siyang saktan. Ngunit kung wagas ay iyong pangarin. Sa ngalan ng langit, wagas ang aking puso. Kung gayon ay pumayag siya. Dalawang puso ang sinilang sa magkaaway na angkan. Ngayon nagtagpo sa ilalim ng langit. Romeo Montague at Juliet Capulet. Sa kabila ng puot ng inyong mga pamilya, pipiliin niyo pa rin ba ang pag-ibig upang maging isa? Padre, alang-alang sa kanya ay handa kong itakwil ang aking ngalan, kahit na maging kaaway ko pa ang mundo. Sa kanya ko lang ibibigay ang aking puso. Kung ito man ay kasalanan, handa kong harapin kung anumang kaparusahan. Mabaging langit, tunay nga ang kanilang pag-iibigan. Romeo Montague, tinatanggap mo ba si Juliet upang maging iyong kabiyak? Sa lungkot at ligaya, sa liwanag at dilim, hanggang sa iyong huling hininga? Opo, Padre. Siya ang aking hininga, siya ang aking panalangin, at siya ang aking walang hanggang pag-ibig. Juliet Capulet, tinatanggap mo ba si Romeo upang maging iyong kabiyak? Sa lungkot at ligaya, sa liwanag at dilim, hanggang sa iyong huling hininga?
Opo, Padre, siya ang aking umaga, siya ang aking gabi, siya ang aking walang hanggang pangarap. Paris, anak ng matalik kong kaibigan. Naunang upang pag-usapan ang hinaharap, kailangan mo nais na maganap ang iyong kasal. Ginoo, ang kasal ay hindi dapat ipagpaliban. Ang bulaklak na gaya ni Juliet ay dapat mapitas bago pa ito maagaw ng iba. Ako'y handa bukas kung iyong nais. Juliet, ito'y pagpapala na hindi dapat tanggihan. Ang isang Paris ay may bihira, mayaman at may pangalan. Ano pa ba ang iyong hahanapin? Paano ninyo ako maipapakasal na para bang ako'y isang ari-arian lamang? Hindi ba't ako ay tao? Ako ay may puso, may dangal, at may sariling pagpipilian. Hindi ako pagkain na ipamimigay niyo lamang sa pagkainan. Pinsan, ano ang kabastusan ng basumbin? Ang higit sa ating angkan ay higit pa sa mga luha. Ang utos ng ating magulang ay batas. Kung batas ang tawagin niyo sa pagkakadila ng puso, ayoko ng ganyang batas. Paano ako magiging tapat kung hindi ko iniibig ang lalaking ipinipilit ninyo? Juliet, ako hindi sanay natanggihan ng iyong kagandahan. Kagandahang akin lamang. Kung ikay maging akin, ikay magiging rina sa piling ko. Ano pa bang iyong hahanapin? Hindi ko kailangan ng korona kung ang puso ko'y alipin. Hindi ako magiging asawa ng isang taong hindi ko iniibig. Juliet, huwag kang maging makasarili. Ang ating pamilya ay umaasa sa iyo. Ako'y nangangakong mamumuhay sa kalinisan na mag-aasawa alang-alang sa ating pangalan. Ngunit bakit iyong ipinagtatabuyan ang responsibilidad na isa lamang makakatupad? Kung gayon, bakit hindi na lang ikaw ang ikasal? Bakit ako lamang ang magsasakripisyo? Ako ba'y walang karapatang pumili ng aking sariling kapalaran? Juliet, huwag mong subukin ang aking pasensya. Kung ayaw mong sumunod, itatakwil kita sa aking tahanan. Mabuti pa'y mamatay kang walang pangalan kaysa magdala ng aking kahihiyan. Anak, ayong tungkulin ay higit pa sa iyong damdamin. Ang isang babae ay isinilang upang magbigay dangal sa kanyang pamilya. Huwag mong kalabanin ang kaparalan na iginiguhit para sa iyo. Kung ang kapalaran ay pader, babanggain ko ito. Kung ang inyong utos ay tali, puputulin ko ito. Hindi ako alipin ng inyong pangalan. Ako'y may sariling puso, at ito'y hindi para kay Paris. Isang kapilit ang nangahas tumanggi sa akin. Kundi lang sindangal ay matagal ko na pinahiya yung anak sa bombero na. Ako'y lalaking hindi basta tinatanggihan. Kung hindi siya mapasa akin sa altar, ay gagawin ko siyang akin sa ibang paraan. Paris, pantayin mo yung dila. Kung hindi mo gagalang ang aking pinsan, ikaw mismo ang aking kalabanin. Tama na, huwag kayong magdala ng apoy sa loob ng aking tahanan. Paris, ikaw ang panauhin. Ngunit huwag mong tapakan ang aking pangalan. Mainit ang araw sa Verona at mainit din ang ulo ng mga tao. Dumating si Tybalt. Hinahanap si Romeo, pero bago pa man siya makalapit, hinarang siya ni Mercutio. Mula sa salita, naging espada ang laban. Sa gitna ng gulo, bumagsak si Mercutio duguan at walang buhay. Nag-alab sa galit si Romeo at sa isang sulya, bumagsak din si Tybalt. Tahimik ang lansangan. Dalawang buhay ang nawala at sa araw na iyon, tuluyang nabasag ang kapayapaan ng Verona. Sa gitna ng kaguluhan, ang dalawang makapangyarihang pamilya ay muling nagbangayan. Walang nais lumapit, walang gustong makinig.
Parehong nabulag ng galit at parehong bulag sa awa. Kaya't ipinagpa siya ni Prince Iscalos na dinggin ang magkabilang panig upang ukasan ang walang katapusang pagdanak ng dugo sa Verona. Ngunit sino nga ba ang tunay na may sala? Si Romeo bang nagtanggol lamang? O si Tybalt na unang nagbunot ng espada? Kamahalan, ang aming pamangkin si Tybalt Capulet ay pinaslang ni Romeo Montague. Isang gawaing puno ng kasamaan at kawalang dangal. Ang dugo ng aming lahi ay dumanak sa mga lasangan ng Verona. At ang aming puso ay nagluluksa sa pagkawala ng isang inosenteng anak ng aming tahanan. Ngunit kung ang krimeng ito ay hindi mapaparusahan, hindi kailanman maghahari ang kapayapaan sa Verona. Ang dugo ay tutugon sa dugo, at ang katahimikan ay mapapalitan ng puot at kaguluhan. Kaya't kami humaharap sa inyo, kamahalan, upang hingin ang hustisyang nararapat sa aming pamilya. Ibigay sa amin ang katarungan ng aming ipinaglalaban, upang ang Verona mismo ay hindi lamunin ng digmaan. Kamahalan, si Romeo Montague ay hindi mamamatay tao. Ipinagtanggol niya lamang ang sarili at saksi rito ang mga mata ng mga Verona. Siya ay biktima din at kung ipagkakait sa kanya ang katarungan, kami ay mananahimik. Handa kami itaas ang aming mga sandata upang ipaglaban ang dangal at pangalan ng aming lahi, Pamilya Montague. At nang mabasa ng prinsipe ang dalawang liham, naramdaman niya ang bigat ng galit at lungkot sa bawat salita. Alam niyang walang panalo sa digmaang ito dahil ang bawat pamilya ay may sugat na hindi na kayang pagalingin. Kaya't kanyang ipinahayag ang hatol. At sa tinta ng mga liham, isinulat ang tadhana ni Romeo at Juliet. Ang mundo ko'y tila gumuho. Ang pinsan kong si Tybalt ay duguang bumagsak. Ang aking Romeo ay tinaboy at pinarusahan. Paano ko pagtutugnain ang kirot ng aking dugo at pintig ng aking puso? Binibini, huwag mong hayaang lamunin ka ng dalamhati. Kaya kung tunay ang pag-ibig, lilipas ang unos. Ngunit, bantayan mo ang iyong sarili. Sapagkat ang mga mata ng iyong mga magugulang ay parang sundalong walang habag. Kung tunay na pag-ibig ang kasalanan, handa kong isakripisyo ang lahat. Ngunit, kung mawawala si Romeo, anong saysay pa ng aking buhay? Ano itong kasalian? Ato ni Doc, ang ating anak ay ipatagtapon. Hindi. Hindi ko hayaang masira ang aking pamilya. Ang syudad na ito ay sinira ang aking pamilya. Padre, ako'y naguguluhan. Ako'y desperada na. Kung ipagpipilit ako ni Paris, mas gugustuhin ko pang mabaon sa lupa. Sabihin mo sa akin, may landas pa ba ang puso kong bihag? May pag-asa pa ba ang aming pagmamahalan? Anak, huwag mong ipako yung sarili sa dilim. May daan pa. Isang lihim na daan. May isang botikaryo akong kilala. May hawak siyang gamot. Hindi kamatayan. Ngunit, anyo ng kamatayan. Isang laso na hindi pumapatay, kundi naglalaman ng katawan sa membing na pagkakahimbing, parang bangkay na walang hininga. Ito ang plano. Inumin mo ang gamot sa gabi ng bispiras ng inyong kasal. Kapag ikaw ay natulog, ang lahat ay maniniwalang ikaw ay pumanaw na. Iluluksa ka ng iyong pamilya at sa tahanan ng mga Capulet. At sa oras na magising ka, si Romeo ay nandoon. Kayong dalawa ay lilisan palayo at mamumuhay ng malaya sa galit ng inyong mga angkan.
ito ang magdudugtong sa aming pag-ibig, handa akong uminom ng lason kaysa makulong sa kasal na walang pagmamahalan. Padre John, ikaw aking pagkakatiwalaan. Dalhin mo ang sulat na ito kay Romeo at ipaliwanag ang lahat. Sabihin mong si Juliet ay hindi mamamatay, kundi matutulog lamang sa lilim ng ating Diyos. Ako'y tutulong agad ang mensahe na kakarating agad sa kanya. Bini, hindi pangkaraniwan dalaga pumupunta sa aking tindahan sa ganitong oras. Ano yung hinahanap? Ako'y narito hindi lamang sa karaniwang lunas, kundi sa lason na nabibigay ang ng kamatayan. Isang pagtulog na walang gumigising. Isang katuwang nagpanggap na wala ng hininga. Ikaw ba'y nababaliw, Bini? Sa gayong gamot ay mapanganib. Asa sino mang humiling ito'y tila may pinaplanong kasalanan. Kung ito'y kasalanan, ako na ang magdadala ng bigat. Hindi ko nais ang kamatayan, ngunit nais kong makatakas sa tinikala na huwad na kasal. Kung walang lunas ang aking pag-ibig, mas pipiliin ko ang ilusyon ng kamatayan. Dalaga, ang gamot natin makapangyarihan sa isang lagok. Ang iyong pulso ay titigil, ang iyong balat ay lalamig, at sa mata ng mga tao ikaw ay bangkay. Ngunit tandaan mo sa ikalawang araw, ikaw ay gigising mula sa mahimbing ng pagkakamumbing. Salamat na bait na botikaryo, sa maliit na sasidlang ito, nakasasalalay ang aking pag-iibigan, at marahil ang aking kaligtasan, wakas. Isang inumin lamang, isang maikling pagkakahimbing, at makikita ko na si Romeo na walang galit at puot. At kung ito ang daan sa aming pagkikita muli, hayaan na ang bawat takot ay mawala, at ang bawat hininga ay maging tulay ng aming pagkikita. At sa isang kisap mata, ang dalagang si Juliet ay tila pumanaw. Ngunit sa kanyang puso, nanatili ang pag-ibig na walang kamatayan. Romeo! Bakit mo iniwan ang mundong ito? Ang pangako natin! Walang saysay kung mawawala ka sa aking piling. Kung ang pag-ibig natin ay mas labis pa sa kamatayan, mas labis pa sa oras, mas labis pa sa kamatayan, mas labis pa sa oras, hayaan mo ang bawat hininga ko ay magsanib sa bawat hininga mo. Ang kwento ni na Romeo at Juliet, dalawang pusong nagmahal ng higit pa sa buhay, ay natagpuan ang wakas sa isang huling yakap. Ngunit ang kanilang alaala, ang bawat halik, bawat titig, ay hindi naglaho bagkus ay nananatili sa puso ng mundong ito. Grabe, parang nabuhay silang muli. Ang pag-ibig nila walang kamatayan. At parang bawat alaala at bawat sandali ay nanatili sa ating kasalukuyan. Ito lamang inanganap ko lang ang kwento ni Romeo at Juliet ay patuloy na naglalakbay sa oras, sa puso at sa alaala din.